1,000 budget mga pre para sa pag-restore ng isang amplifier na ganito kalala. Ang damage, sira. Sa tingin ng iba mga pre is bitin yung budget. Pero dahil Christmas ngayon mga pre is sinubukan natin. Kinasahan natin yung customer natin mga pre. This is Jinjo Pescadero. You're watching Joy Masoy TV. Makalawang, maputik, sunog ang transformer, may shorted na power output. Ito ang pangunahing gagawin natin sa power amplifier na ito mga pre. Dahil sa putol at naka-jumper ang fuse ng amplifier na ito mga pre, ay duda na tayo na may shorted ang kanyang mga power output. Kaya binaklas natin ito lahat at na-confirm nga natin mga pre na may shorted na dalawang power output. Sa pag-troubleshoot ng amplifier mga pre, lalo na kung ganito kalala ang problema, mas safe mga pre kung baklasin muna lahat ang power output at saka muna ibalik kung good na ang kanyang driver board. Shoutout nga pala sa mga kaibigan nating mga technicians, mga tech vlogger, San Panig man sa Pilipinas. Merry Christmas sa inyong lahat mga pre and Happy New Year. God bless. Dahil sa may problema pa itong transformer niya mga pre, in-skip ko muna ang pag-troubleshoot ditong kanyang board mga pre. At inuna ko ang kanyang transformer, yung kanyang power supply. Alam nyo ba pre kung bakit? Dahil hindi natin matuloy-tuloy itong pag-troubleshoot ng isang amplifier, lalo na kung ikaw ay magre-restore ng isang amplifier kung wala pang or hindi pa mapagana ang kanyang power supply. Sa atin lang to. Bukod sa power output na sira mga pre, sa transformer na sira din, ang matindi kong kalaban dito mga pre, itong at tatrabahuin talaga itong mga makalawang na piyesa na kailangan kong palitan, mga resistor, mga transistor sa driver board. Yung mismong board niya mga pre ay kailangan pang linisan, at itong kaha niya ay maghanap ako, kailangan pang palitan doon kasi hindi na to pwede mga pre, di ba? Tanga talaga. Nakita niyo na mga pre kung gaano kalala or ano ang main problem ng amplifier na yun mga pre sa pag-restore, kung magkano yung gagastusin niya sa bawat piyesa. Kayo na bahalang mag-estimate mga pre kung magkano, kasi hindi ko sasabihin dito kung abonado ba ako or hindi, kasi nakakahiya naman sa customer, baka isipin niya kung ano Bola lang yan. ganito na lang, kasi pare-pareho naman, kasi mga viewers natin is mga aspiring technician, mga technician din yung iba, is kayo naman bahalang humusga kung magkano nga ba inabot, kung bitin ba yung budget ng 1,000 or sobra. Kaya yun lang yung content natin ngayon sa unang upload natin sa bagong taon na 2023. Parang walang kwenta yung video natin. Nakakahiya kasi.